Dahil lang dito sa rubber stamp, milyon-milyon yung binayarang deficiency tax. Huwag sanang mangyari sa inyo to at pagbigyan ninyo ko sa loob ng ilang minuto maintindihan ninyo yung kaginhawahan or epekto ng meron kayong sariling rubber stamp. Yan po yung topic natin sa araw na to, rubber stamp. So dapat ho meron kayong tatlong rubber stamp. Ito yung rubber stamp ko. Nahulog. Tatlo ho yung paggagawa nyo. Number one, receiving rubber stamp. Very important because madedetermine doon yung obligation ninyo. Kailan nagsimula. Yun yung receiving, yung purpose ng receiving rubber stamp. So may dalawang receiving rubber stamps. Yung isa para sa unauthorized person, yung hindi dapat mag-receive ng letter ninyo o mga communications specifically sa BIR. Or kahit saan, sa private person or sa government official. Number two, yung pwedeng mag-receive o yung authorized person na pwedeng mag-receive ng inyong documentation. Papakita ko sa inyo yung sample. At yung pangatlo, pakiclick muna yung like button para ho mas maraming tao ang makapanood nito. Yun ho yung purpose ng pagkiklik ho ninyo. At kasi mabibit natin yung algorithm ng tax specialista YouTube channel at ka-taxpayer Facebook fan page. Yan ho yung epekto. At sa mga nag-click na, salamat po sa inyo. Now, ito po yung sample nung rubber stamp. Ayan yung sample. Mabukuhan nyo ho yan sa Recto at alam ko ho sa inyo, yung hindi taga Metro Manila, eh, alam ko yung mga mall may ganito na eh. Okay? O kaya, i-order na lang kayo sa online. Yan ho yung pwede ho ninyong gawin. So, habang binubuksan ko ho itong lecture ko, eh pwedeng-pwede ho kayong tawag nito, lalo na yung may mga letter of authority, mag-franchise na ho kayo sa akin para ho yung ibibigay ko ho sa inyong mga templates sa mga franchises ko, pwede nyong gamitin sa inyong letter of authority. So, rubber stamp po yung pag-uusapan natin. At mamaya ho, i-discuss ko sa inyo yung anong error nitong assessment na to na nagkakahalaga ng 13.5 million. Oh. Yung rubber stamp na sinasabi ko ho sa inyo, yung una, ito ho yung format. Received by an authorized person, may name, may date, may time. Yan ho yung una. So, ang gagawin ho niya, kung sino man yung mga unauthorized person ninyo, utusan ninyo, i-educate ninyo na pag sila ay magre-receive ng anumang letter, hawak nila yon, tak! Doon sa letter. Okay? Pipirmahan nila, name nila, printed, time, and date. Yun lang po. And then, kunin nila yung kopya nila, bigay nila yung may pirma, etc. doon sa BIR official. Kasi unauthorized sila eh. Next is yung pong authorized. Halos the same din yung laman, received by name, designation, date, and time. Kasi ho ito ang mag-uumpisa ang reckoning point bago magamit yung right ninyo or ma-extinguish ninyo yung obligation. Lagi nyo yung tatandaan. Dalawa lang naman ang nakikreate ng letter eh. Right and obligation. At yung sinasabi ko sa inyong pangatlo, ito po yung pagsasagmit ng letter sa BIR. Eh, lagi hong natatalo ho yung mga nire-represent minsan nating mga taxpayer, yung mga tinuturuan nating mga tax specialista. Oy, wag nyo kalimutan na mag-franchise ha. Ayan ho yung franchise. Tawagan nyo ho yan. eh natatalo because yung mga photocopy, lagi kong sinasabi, huwag nyong ibigay yung original. Because ang pinaka effective na evidence at king of all evidence is yung pong original. So, ang bibigay nyo lang po pag ino-audit kayo ng BIR, ito pong certified true copy, yan po ang nakasulat. Tatatakan ho ninyo again yung inyong mga ibibigay na photocopy sa BIR. Ito nakasulat, certified true copy of the records, may name nung employee o yung may-ari, designation, date and time. Ganun lang ho kasimple. Mga 100 piso, meron na ho kayong rubber stamp. Tatlo, available ho yung rubber stamp. Lalong-lalo na yung unauthorized, yung number 1. Available ho yan sa lahat ng empleyado ho ninyo. Accessible sa kanila. Madali nilang makukuha ho yan. Nakalimutan ko yung letter D. Okay? Madali nilang maa-access. Tak-tatak lang tatak. Pero yung authorized, nasa authorized lang. Yung certified, nandoon sa taong may certified lang. So, tandaan ho ninyo yun. At i-implement, it is a good business tool or equipment. Yan, this is a very good business equipment. Lagi dapat nakahanda yan. Tatlong yan at iba't ibang tao ang may hawak ko niyan. So with that, mga ka-taxpayer ko mahal, peace and happiness be with you. See you in my next video. Thank you very much and God bless you.